kita. Yan na pwede. Yan na pagpalo yan. Pag uli ko subago, bongkal ki kaldero, tamang luwag sa plato, taguto muna ako. Biglang kulog sa tulako, diretso inuduro. Bigla akong nagkurso, kambilog na tinalab ko. Talab, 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 talab. Sige ang talab ko, mabatao na ako, kakatalab. Buyungon na ako, kakatalab. Punawon na ako, kakatalab. Sige ang talab ko. Pagkatapos ko magkurso, nagpa-check up ako. Ang sabi kang doktor, may demonyo sa tulako. Niresitahan niya ako, kibilog Buda 4. Garo ako na insulto, kaya pinakyuhan ko. Tatalab, tatalab, talab, tatalab, talab, tatalab. Sige ang talab ko, mabatao na ako, kakatalab. Buyungon na ako, kakatalab. Punawon na ako, kakatalab. Sige ang talab